Kini ang misteryo sa pagtuo, si Kristo namatay, si Kristo na banhaw, si Kristo mo balik nganhi. Ang tanong kaibigan, handa ka na ba sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo? Sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo, walang sino mang tao na sumasamba at nanalangin sa rebulto ay madadala sa kanyang kaharian, kundi yun lamang mga taong sumasamba sa Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Mababasa po ito mga kaibigan sa Juan Kapitulo 4, versikulo 23 hanggang 24. Sana po maliwanagan ng bawat isa sa inyo, especially sa mga open-minded na mga Katoliko na gustong maligtas at mapatawad ang kanilang kasalanan. So ngayon, magdidesisyon na kayo. Tanggapin na ninyo ang ating Panginoong Hesukristo bilang isang Panginoon na tagapagligtas. Sa Kanya lamang po tayo humihingi ng tulong, manalangin at sumasamba. At sa Kanya lamang natin ibibigay ang kaluwalhatian at pagsamba. Sa unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5 na may iisa lamang pong tagapamamagitan sa Diyos at sa tao, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Hindi ang mga santo, hindi ang mga rebulto at hindi ang mga taong matagal ng patay. God bless us all mga kaibigan. Punto Biblikal.